Pero, tinanggal mo yun, okay lang. Mabubuksan ko pa rin yan kahit kung nandyan yung susi niyang para dyan. Hindi. Hindi, di ba? Kailangan ikakabit pa rin. Tsaka ka ng pag-aralan ko. Pag-aralan ko, parts. Pag nakuha nito sa likod, dalhin mo dito, ha? So, nabot ko kami ng ilan? 5 oras. 12 kami nagsimula eh. Ngayon siya po yung may-ari. Nakilala ko po sa group. Ilan po, inom lang ho ako ah. Kasama yan. So ginawa ko nung lahat. Nilagyan ko siya ng bracket na yero. Yan, nakaturnilyo ho siya. Ito binago ko, in-straight ko. Pero ayaw pa rin ho ano. So, kanina, sinususi niyo ho to ni Eugene. Eugene, pangalan mo parts ano? Ayaw gumalaw to. Hindi kaya palang pinasususin nyo yung pang ignition pang iba to eh. Anyway, sinubukan kong tanggalin to no. Tapos pinagalaw ko sa kanya singa parts. So ito siya naka-remote. So yan kita nyo. Lock. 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 So, sasarahon natin pintuan. So, lock siya. Lock natin. So, lock ulit. Sa totoo lang ho, nangamote ako dito kahit 1995 pa ako magawa ng power lock, pero nangamote ako kanina talaga, hindi ko makuha. Pero at least may natutunan din ako ngayon na pagka ganun meron kayo hindi makuha, mag-disconnect muna kayo ng, lalo na yung galing ng labas. Ito galing ng labas ko kasi yun eh. Mag-disconnect ko kayo, tapos saka nyo testingin ano. Tapos ito ho ay nililihaw ho to no. Nililihaw ho yan ng paikot para Ano, bukas? numipis ho siya ano. So Si Robert kasi nagtitext din sa akin eh. yun lang pala ho yun. Nahirapan pang bigote ko. Meron akong investment na papel dito. Pitan mo natin na maigi. Si Robert ganoon din. Kahit si Robert try ko lang pa rin. Kami dalawa na lang muna ni Siti. Ingat yan. Mag-iingat yan. Sige parts, lock mo. Okay, unlock. Oh. Oo, kasi tinanggal ko yung ano. Sige, i-manual mo muna. I-manual mo muna, parts. So, nakita nyo, inano ko yun. Niliha ko, no, binawasan ko yung bilog.
Kung ano susi parts. Testing. Lock. Unlock. Lock. Unlock. Oh, hindi na naman gumana. Nantok na ang maggawa. Gising alas 3, 3:30. Ano ba to, Lala Move? Hindi. Ano? Okay. Siguro bawasan ko pa to. Bakit alas 3 ka gumigising? Sanayan ko. Peter. Di tuwing pagputok ng araw, tumatakbo ka na. Dakan. Saang hub? Abidson kami. Abenson saan? Diyan sa warehouse. Nakikapit siya. Good. Ang warehouse yata niya nasa Santulan, tama? Lamang ay sa mga pangalita. Evangelista. Oh, dito pala mapapansin mo na parts, oh. Matigas. Parts, pagka nagka-problema uli, huwag kang mahiya, ha? Lahat ng problema may solusyon. Kasi niya na lang ako sa'yo, masyado na tayong hinahapon eh, ha? Ayos lang. Pero Wala may, man akong gagano. pero may solusyon dyan, ano? Kayo ba meron? So, yun lang po muna. Sign off muna ako. Sign off, sign off.